Welcome sa ating Your Gold Jewelers YouTube channel. So maaari niyo po kaming kontakin sa inyo. Inquiries and orders via Facebook page, Instagram, Twitter, meron din tayong TikTok, meron din tayong WebTalk, meron din tayong Teespring, meron din tayong shop sa Shopee, at meron din tayong Instagram. So bagong lahat, sana nakasubscribe na po kayo sa ating channel, nakaklik ang notification bell, at sana magustuhan niyo po itong mga videos natin.